Naranasan mo na ba yung umibig? Yung pakiramdam na siya lang yung lagi laman ng isip mo. Yung siya lang yung nais mong makapiling sa habang panahon ng buhay mo. At ang pinakamasaya sa parte ng pag-ibig mo, ang makamit ang pangarap mo na tinupad ng tadhanang nagpaligaya ng husto sa puso mo. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa mga desisyon talaga natin, minsan magdadalawang isip ka. Pero kung gusto mo talaga, subukan mo upang wala kang pagsisihan pagdating sa dulo. Papasukin ko na talaga si Tito Paulo sa kwarto niya. Bumilang ako ng hanggang 3. 1, 2, 3. Na biglang may humawak sa balikat ko. Munti ko nang mabitiwan yung baso na hawak ko. Nagulat ako eh. Paglingon ko, si Tito Paulo pala. Tapos ito, sa sobrang kaba ko, sumunod na lang ako sa bawat sinabi niya. Pumasok kami at naupo muna sa kama. Hawak ko pa din yung isang basong tubig. Sa sobrang gulo ng isipan ko, di ko na alam kung anong naiisip ko. Halo-halo na. Basta, sobrang gulo na. Inumin mo na yan, Miko. Mahiga ka na. Huwag ka na mahiya. Tabi na tayo. Dali na. Uwi ka ni Tito Paulo. Sige po. Uwi ka ako naman kaya ito. Inubos ko na kaagad yung isang basong tubig. Grabe, para akong uhaw na uhaw. At nang maubos ko na. Higa na, Miko. Uwi ka ni Tito Paulo. Tito Paulo. Sige po. Uwi ka ako naman. At ito, naiga na ako kaagad sa kama ni Tito Paulo. Habang nakahiga ako, ito, pinatay ni Tito Paulo yung ilaw tapos may binuhay siyang ilaw na kulay pula. At mula sa pulang liwanag, nakita ko nagtanggal ng damit si Tito Paulo. At ang tanging natira sa suot niya ay ang maluwag na boxer short lang. Paglapit ni Tito Paulo sa kama, nahiga na kaagad siya sa tabi ko. Grabe, kulay pula si Tito Paulo dahil sa liwanag na kulay pula sa silid. At habang nakahiga kami, tahimik lang. Wala nagsasalita. Hanggang sa ito, nagsalita na si Tito Paulo. Pero kinakabahan ako baka kasi kung anong sabihin niya sa akin. Miko, ang tahimik mo naman. Akala ko pa naman may makakakwentuhan ako ngayon. Wika ni Tito Paulo. Kasi Tito Paulo, si Andy, walang kasama. Wika ako naman. Tulog na yun. Dito ko na lang at mag-usap na lang tayo pero mukhang ayaw mo naman. Sige na. Bumalik ka na doon kay Andy. Wika ni Tito Paulo. Hala, Tito Paulo naman eh. Hindi naman sa ganun. Kasi po nahihiya ako. Wika ako. Jesus, huwag ka na mahiya, Miko. Magkwento ka nga sa akin yung nakakaantok. Wika ni Tito Paulo. Wala naman, ginawa mo pa akong pampatulog eh. Pero alam mo Tito Paulo, ang bango ng kama mo, amoy bagong laba. Wika ako. Syempre naman, Miko. Alam ko kasing dito ka matutulog sa tabi ko. At saka, Miko, siya ang asawa ko. Wika ni Tito Paulo.
Agad niyang tinuro sa akin ang isang larawan na nakasabit sa dingding. Isang babae na napakabata pa. Parang halos kasing edad ko lang siguro. Kung sa bagay, bata pa kasi sila nung ginawa nila si Miko. At yung nasa tabi ng babae, siguro si Tito Paulo yun. Tito Paulo, ikaw ba yung katabi niya? Wika ko naman. Ang galing mo naman, Miko. Paano mo nahulaan? Wika ni Tito Paulo. Parang si Andy. Magkamukha po kayo. Wika ko. Talaga ba? Pero sinong mas gwapo? Ako o yung si Andy? Base sa itsura ko nung kasing edad ko si Andy. Wika ni Tito Paulo tapos ito. Tumayo siya at binuhay niya ang maliwanag na ilaw. Nasilaw pa nga ako. Biglang liwanag kasi kaya napapikit talaga ako. At ito, pagmulat ko ng mga mata ko, gagi. May nakita akong kakaiba sa harapan ko. Nakatayo si Tito Paulo sa harapan ko habang nakahiga ako sa kama. At una ko talagang napansin yung di ko dapat pansinin. Parang nagagalit. Hoy, Miko. Saan ka ba nakatingin? Oh, itong tingnan mo. Titigan mong mabuti yung larawan ko. Wika ni Tito Paulo. Sige po, Tito. Wika ko. Kaya ito, naupo ako sa kama. Kaso, nasa harapan ko pa din si Tito Paulo. Nakatayo siya tapos ang lapit masyado. At yung maluwang niyang boxer, medyo bumababa. Nakikita ko tuloy ang kagubatan. Mas maganda siguro kung makikita ko to sa maliwanag na lugar. Doon kasi sa ilalim ng lamesa ay medyo madilim. Pero kita naman. Pero mas maganda siguro kapag maliwanag. Ay nako. Sa halip na dun sa larawan ako tumingin sa iba talaga ako napapatingin. Pero may naisip ako. Tito Paulo, mas gwapo ka talaga kay Andy. Bika ko naman. Ayun kahit alam kong binobola mo lang ako maniniwala ako. Pero alam mo, Miko, sa palagay mo, dapat na ba akong mag-asawa ulit? Wika ni Tito Paulo. Tito Paulo, hindi ko po alam Pero ikaw pong bahala. Wika ko tapos ito, naupo siya sa tabi ko at tumawak sa balikat ko. Miko, ang hirap kasi. Nakakatakot na palang muling magmahal. Ang hirap at ang sakit masaktan. Na kahit hanggang sa ngayon, parang ang hirap sa pakiramdam. Parang sariwa pa ang mga sugat sa puso ko. Pero Miko, halimbawa dumating man ang oras na yun, tatanggapin ko. Magbabaka sakali ako, malay natin at maging masaya na ulit ako. Wika ni Tito Paulo. Oo nga po, Tito Paulo. Malay mo, nasa tabi-tabi lang yung hinahanap mo. Wika ko naman. Oo nga Tara na ulit mahiga, Miko. Wika niya. Sige po, Tito Paulo. Pwede bang buhay ang ilaw? Di kasi ako sanay sa madilim. Wika ko naman. Okay naman. Pwedeng pwede. O siya, mahiga ka na. At isasabit ko lang ulit itong larawan sa dingding. Wika ni Tito Paulo. Pagkasabit niya ng larawan, eto, nahiga na siya ulit sa tabi ko. Napakaliwanag sa silid. Pagkakataon na lang talaga ang kulang. Sana makatulog na kaagad si Tito Paulo. At kapag tulog na siya, pwede ko nang makita ng malinaw ang lahat.
Bubuklatin ko talaga at bubuksan ko ang nakatagong yaman sa kagubatan. Manguhuli ako ng ahas mamaya. Sana mahuli ko. Hahalikan ko talaga yun kapag nahuli ko.